Bilang isa sa mga nangungunang ospital para sa maternity ng siyudad San Fernando, Pampanga, binuksan ng Mother Teresa of Calcutta Medical Center ang isang state-of-the-art OBGYN and operating room facility nitong Miyerkules, October 16. Bukod sa modernong medical equipment na itinalaga sa loob ng pasilidad, high-tech din ang air filtration system nito ayon sa presidente ng ospital na si Hector Pagalilawan. Makatutulong daw ang teknolohiyang ito na maiwasan ang pagkalat ng mikrobyo at impeksyon sa loob ng facility, lalo na't may mga operasyong isasagawa rito. We have installed HEPA filters. We're using the laminar flow system. That is negative air pressure and negative and positive air. And if you look at the delivery rooms and the OR suites, these are also modernized already. May 3 delivery rooms sa loob ng pasilidad habang 2 naman ang operating rooms upang maging epesyente ang serbisyo ng ospital sa kanilang mga pasyente. Kada buwan, may 150 inaumanong nanganganak sa Calcutta Medical Center. Kaya nararapat lamang na magkaroon ng ganitong uri ng pasilidad ang ospital ayon sa kanilang Director for Clinical Services na si Dr. Annalyn Serrano Reyes. Here, mostly they're women or yung mga mothers, soon-to-be moms. So we believe that they deserve to have the utmost care. So by providing this one, they deserve to have that best facility. Pero bukod pa raw sa mga pasyente, magsisilbi ring pagpupugay para sa mga doktor ng ospital ang bagong bukas na OBGYN OR complex. Kasi pag doctors, you have to equip them with the best facilities to practice their profession. Of course, when we have this best facility, the doctors will want to practice here. And at the same time, if I'm a mom or I'm a woman who will undergo surgery, I will choose not just the best doctors, but the best equipment that we have here. Tiniyak din ni Dr. Serrano Reyes na mahuhusay at properly trained ang lahat ng espesyalista, nurses at iba pang allied medical staff na tatao sa naturang pasilidad. Kaya naman para sa isang dekalibreng medical services at patient experience, if you want to experience a world-class delivery and care for antenatal as well as for gynecological problems, so visit us here in Mother Teresa of Calcutta Medical Center, the new and upgraded OBGYN OR complex. It is equipped with state-of-the-art facilities that will ensure that patient experience will be exceptional, an experience that will ensure quality care, safety, and better outcomes. Makikita ang Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa Barangay Maimpis, Siyudad San Fernando. Itinatag noong taong 2006, ang naturang multi-specialty medical center ay may adhikaing isulong ang pinakamahusay at abot-kayang serbisyong medikal para sa kanilang mga pasyente. Sa kasalukuyan, meron na itong 172 bed capacity at ang ilan sa mga silid dito ay sumailalim na rin sa iba pang upgrade bilang mga state-of-the-art facilities. Lizen Morten, CLTV 36 News.